Anong itinuro sa inyo about the Bureau of Customs para ma-communicate nyo sa public? Nag-undergo ba kayo ng training on how customs works? What the issues are? Wala naman po ang tinuro, Your Honor. Tinuruan ba kayo kung paano ang proseso ng clearing ng isang cargo? Your Honor, wala po. Tinuro sa inyo kung paano ang patakaran tungkol sa balikbayan box? Wala po din, Your Honor. You were taken in August 2016 at yung contract nyo nag-end ng December 2016. And supposed to be up to now, you're doing your functions. Hindi pa itinuro sa inyo yung mga tinanong kong aspeto ng customs? If I may answer, Your Honor? No, I'm asking them. Sa amin, Your Honor, hindi tinuturo kasi yung function po namin. Ako, sa pagkakalam po, doon po nalilinya po sa image building. So, in your own capacity, paano mo ina-upgrade ang image ng Bureau of Customs sa public kung hindi kayo itinuruan ng basics na yun? Well, Your Honor, bilang po naging national player dati at the mere fact lang na pupunta kami sa isang lugar, madali na po silang makausap, lalo na po yung pag-venue po yung basketball court. So mas madali po silang bigyan ng information about the reforms of the Bureau. Like what reforms specifically ang naiko-communicate ninyo? Like for example, Your Honor, yung sinasabi namin na seryoso po yung Bureau of Customs po sa anti-corruption and then po dun sa reforma ng Bureau. So basically, anong specific program ang naipapaliwanag nyo sa public tungkol to sa reform program na yun? Specific po yung sinasabi namin lagi po na yun, kagaya po, we're doing some community works na paano namin sa public na kahit pa paano may changes na po sa Bureau. Si Mr. File, nakita ko nakalagay doon sa contract niya, intelligence analyst. Na-mention din niya kanina, sabi niya na under training daw sila. Tama ba yung pagkarinig ko? Yes, sir. Anong training ay sinasagawa sa inyo pagiging intelligence analyst? Sir, yung work po namin, kasi pang start po kami as basketball players lang po. So yung mga, actually in training, wala naman po yung sa intelligence analyst na yung ginagawa po namin ngayon. More on image building na po ng Bureau po. Pero intelligence analyst ang sabi at ang explanation, you do functions as intel officers. Yes, sir. Yun po nakalagay po sa contract po. Naturo ba sa inyo kung ano yung hawshaw? Hindi po. Hindi ko po alam po. Yung personero, alam mo kung ano yung personero? Hindi rin po. Orbit. Yung tara, alam mo ibig sabihin nun? Ang tara po, para ng tax po. Yung orbit. Tax. Okay. Sino nagbigay ng training sa inyo para maging intel officer? Actually, wala po nagbigay po sa amin ng dinisate lang po kami na para doon sa as players, tapos nagyan po kami as contract. Doon nagyan po yun po. Kanino kayo nagre-report directly? Like for example, iba sa inyo assigned sa AOCG, meron sa intel, meron sa special activities. Kanino kayo nagre-report directly? Before po, nasa IG po kami kay Sir Raval po. Di the others. Kanino kayo nagre-report directly? Kay Attorney Roy. Your Honor, ako sa AOCG kay DEPCOM Dibuco. Your Honor, ako po kay Attorney Raval po. Are you required to punch in pag-report niyo doon sa office? Time card? Wala po, sir. So who accounts for your presence in the Bureau? Hindi, wala po yung time card, pero yung sila Sir Raval lang po before po, pag lagi po kami nag-report po. Do you submit written reports on your work? No, sir. Nabasa niyo naman yung contract na pinirmahan ninyo?
Yes, sir. With regard dito sa nilalaman nito, nabasa nyo? Not all, sir. May I go to, you are the handler? Yes, Your Honor. So ikaw ang nag-handle sa kanila sa pang-araw-araw? Yes, sir. And most especially. What can you now say dun sa sinabi nila na wala pa pala silang training na ginagawa, wala, ni hindi sila nasabihan or naturuan ng basic reform program? Because when I asked them kung effective communicator sila, as you say, they should have been able to tell us kung ano. They should have been able to at least describe to me, somebody who's been to the bureau, kung ano yung basic processes. Kanina nga, balikbayan box yun ang isa sa mga major issue, hindi nila mapaliwanag yung proseso. Your Honor, pinag-attend naman namin sila sa seminar, sir, regarding sa basic ng Bureau of Customs, sir. Again, sorry, pakiulit. Sir, pinag-attend po namin sila sa seminar dito sa Bureau of Customs kung ano po yung ginagawa dito sa Bureau, kung ano po yung basic principles dito sa Bureau of Customs, Your Honor. So do you think naging effective yung sagot nila? Sa tanong ko. That was a golden opportunity to explain. If you had been effective in training them to do their job, they would have been able to answer us. Dahil public itong hearing na to, nakikinig ang taong bayan, they could have explained kung ano yung mission nila. Sir, on my part, sir, they became an effective communicator of the Bureau of Customs, sir. It's because last year po na pumunta po kami dito sa Bureau of Customs, sir, konti lang, medyo konti pa po yung nagda-like sa FB page natin, sir. However, nung pinapakita na po natin sila, nakikipag-commingle sila sa taong bayan. No, I'm sorry to cut you off, no? Kasi ang sabi natin, sabi ng Bureau, effective sila as communicators of the reform. I asked them point blank, ano yung mga reform programs na yon? Sa tingin mo, effective ba yung pagkasagot nila? Kasi it reflects on the leadership of the Bureau. Kung effective nga ba kayo, number one, sa pagpili, yung choice na sila ang kunin to communicate the reform, and two, to train them on how to do it. Sir, Your Honor, considering na mas dumami yung nagda-like sa atin sa nagfa-follow sa atin sa website natin, nagda-like yung positive comments, then we can say, sir, effective po sila.